Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole and Diego, ako po si Emmy mula dito sa Obando, Bulacan. Dahil katatapos lamang ng undas, hindi maiwasang bumalik ang pangungulila ko sa aking mga magulang. Hayaan po ninyong ibahagi ko sa inyo ang aking kwento. Unang pumanaw ang aking inang. September 2021 noon. Dahil nagtatrabaho ako sa malayong lugar at panahon ng COVID noong mga panahon na yon, sa video call ko na lang siya nakitang wala ng buhay. Sa gitna ng hindi maubos-ubos na luha at pighati, kumapit ako sa Diyos. Naging sandalan ko din si Amang na pinipilit magpakatatag kahit nangungulila din kay inang. Makalipas ang 1 taon, nakauwi ako sa amin. Mahigpit ang mga yakap ko kay Amang. Tuwing umaga, dumadalaw kami sa puntog ni inang. Kinakausap namin siya at nagtutulos kami ng kandila. Nagkasakit ng malubha si Amang nung sumunod na taon. Na-confine siya sa ICU ng ospital. Kinabitan siya ng tubo para makahinga. Sa tubo na din dumadaan ang pagkain niya. At nang malaman ng amo ko, sinagot niya ang pamasahe ko at agad niya akong pinauwi. Pagdating ko sa ospital, nakiusap ako sa nurse na hayaan akong malapitan ng Amang. Sinuotan ako ng protective gear at binilina na hindi ako pwedeng magtagal sa loob. Dumilat si Amang paglapit ko. Hindi man nakakapagsalita, alam kong masaya siyang makita ako. Hinalikan ko si Amang at pinaalala ko sa kanya kung gaano namin siya kamahal. Sabi ko pa, kung kaya pa niya, lumaban siya. Kasi marami kaming naghihintay sa kanya. Pero kung pagod na siya, kahit masakit sa aming lahat, tatanggapin namin ng maluwag ang pamamaalam niya. Tumango siya at hindi nagtagal. Tuluyan na niya kaming iniwan. 3 taon na ang nakalipas nang pumanaw si inang at 1 taon naman nang namayapa si Amang. Pero sariwa pa din ang sakit. Nasa puso ko pa din ang pangungulila. Kaya sa mga tagapakinig ninyo na buhay pa ang mga magulang, sana alam nyo kung gaano kayo kaswerte. Ibuhos ninyo ang pagmamahal ninyo sa kanila habang kapiling nyo pa. Salamat po sa pagbasa ng sulat ko, Nicole at Diego. Ang inyong tagapakinig, Emily. Hi to you, Emily. Hi, Emily. At maganda yung reminders niya eh. Mhm. Dun sa mga nawala na ng magulang, lahat sila makakarelate dito sa sinabi ni Emily. Especially those people. Oo, ako na ikaw na yun eh, di ba? Sobrang nakaka-relate ako dun sa kwento ni Emily. Ilang taon lang ba si Mudra? Ano eh, mahina kasi ako sa... Mahina talaga po ito sa numbers. Dapat galingan mo sa numbers para lumapit yung pera sa'yo. Pero basta bata pa man, ilang taong nasa ka? 50s pa lang eh. Ay, batang-bata Oo, batang-bata pa eh. Tapos yung pa. father ko sumunod after a year, parang magsisenior pa lang siya.
Bata pa. Bata pa Ang talaga. dami pang pwedeng i-travel. Oo, kaya yun yung mga what if ko Correct. Yun yung mga regrets, 'di ba? At totoo po 'yun. Hindi lang sa mga magulang na tumatanda, kundi to everyone in your life in general. Tama. Huwag mo nang i-put off yung may balak akong i-date ng kape yung office mate ko eh. Kapag ka nararamdaman mo na pwede mo namang gawin yun at posible sa oras na yun, gawin mo na. Correct. Oo. Kasi hindi mo talaga masasabi. Hindi natin masasabi yung Correct. yung buhay natin. Hindi. Walang nakakapagsabi. Kaya lalong-lalo sa naramdaman ni Emily, pareho kami ng naramdaman ni Emily na kaya namin kinukwento yung mga ganito kasi ayaw namin ma-experience ninyo. Correct. Kasi ang hirap eh. Totoo. Yung what if na yun, sana kung nandito pa yung parents namin. Kaya dahil ayaw namin ma-experience nyo itong yung dala-dala namin na habang buhay pa yung magulang ninyo. Correct. Spend time. Tsaka kaya nga natandaan ko parang naging usapan namin ito ni Tanya at Shinita na. Syempre nung si Tatay Igong, 'di ba? Talagang nahirapan talaga siya bago siya pumanaw ganun. Pero sabi ko sa kanya, ang makagandahan dito na ipakita nyo talaga sa kanya kung gaano katodo kayong lumaban para sa kanya. Correct. 'Di ba? Kasi may mga taong katulad ni Diego, 'di ba, hindi na tayo lalayo, katulad dito kay Emily, na gustuhin man na ilaban pa, makapag-spend pa ng more time, wala, hindi talaga kaya. Paano OFW siya? At iba't iba ang dahilan. Correct. May mga bagay-bagay ka na hindi control eh. Yun na yung pinakamahirap sa true, Kung diba? pwede lang magicin mo yung isang bagay, isang problema. Pero wala kang control eh. Wala. Ang sigurong may control ka is yung time that you can spend with them. 'Di ba? Kasi ito na naman yung pag gusto may paraan, pag ayaw maraming dahilan. Correct. Kasi kung gusto mo talaga, merong gagawin eh. 'Di ba na panahon para sa kanila. Alam mo, sa pagta-travel ko minsan sa ibang bansa, ito ang lagi ko nakikita eh. Minsan na isasama yung mga magulang. Halatang magulang na sila eh. Kasi mas senior, ganyan. Kaya lang minsan, yung bang hindi na masyadong fit. Hindi na ma-enjoy. Hindi na fit. So, kunyari, for example, nasa tour bus. Lahat bababa kasi pupunta dun sa kung saan magpipicture taking. Yung mga matatanda, naiiwan na sila dun. Hindi na bumababa. Paano? Ang hirap na, di ba? So, hihintayin pa ba natin yun? Di ba? Hintayin pa ba natin yun na isasama sila kung kailan, 'di ba? Still able. Yun yung nakakalakad pa sila. Habang mai-enjoy pa nila yung travel. Correct. 'Di ba? Tapos, wag tayong masyadong magalit kapag medyo mabagal na sila. 'Di ba? Hindi nga sila nagagalit sa frozen shoulder natin. Sa mga lamig natin sa katawan 'di ba? What more sila, 'di ba, na medyo mabagal. Natandaan ko itong trip namin, kasama yung mga lola eh. So kasama yung nanay ko at yung nanay ni Ren. Silang dalawa na lang naman yung nabubuhay eh. So yung daddy ko wala na, yung daddy ng asawa ko wala na din. So dahil sila ay mga senior na, meron kami parang 3 batches ng habang naglalakad eh. Yung asawa ko na napakabilis, nakalimutan niya atang 6-footer siya at kami maliliit lamang. Yung isang hakbang yung 50 na. Totoo yun. Yung isang hakbang niya, mga 50 steps talaga namin. Tapos mga tanga-tanga pa kami sa directions lahat. So pag halimbawa, naglalakad kami, nauna siya. Kasi hila-hila niya si Prince. So ang second na batch, ako. Kasi 50 steps away kami. Ako tsaka si Princess. Tapos yung pangatlong batch, yung dalawang senior. So para hindi magkawalaan, 'di ba? Tumitingin kami sa likod, parang kumakaway, no? Eto, nandito kami, ganon. Pero nakakalakad pa sila. Medyo mas mabagal lang than usual, pero yung alam mong kaya pang makipagsabayan sa Disneyland, ganon. So, yun yung goal sana. 'Di ba? Si Diego na ikwento niya yun in one of the segments in the past, 'di ba, na kung kailan sana meron na siyang may trabaho na siya kahit paano, 'di ba? Mailibre man lang ng goto o kung ano man, hindi na niya nagawa. Kasi yun talaga yung hindi ko nagawa nung kasi
parang nawala sila before ako makapagtrabaho. Yan, 'di ba? Yun yung mga gusto natin Oo. Kasi alam naman natin na pinaghirapan nila kung paano tayo magpag-aral. Oo, 'di ba? Hindi Ayun. naman daw obligasyon. Anong opinion mo diyan? 'Di ba? Kasi dahil nasa Pilipinas tayo, 'di ba? Parang may ganyan na ay nako, hindi naman obligasyon ng mga anak ang kanilang mga magulang. Totoo naman din, totoo 'di ba? naman. Pero hindi showing naman the gratitude, correct. It's not bad. Oo, naipakita mo sila na sobrang nagpapasalamat ka. Pinapakita mo sa kanila. Totoo. Alam nyo, 'di ba, pag yung mga bata, mga maliliit, yung mga toddlers, kapag ka nakikita natin na may sugat sila, anong ginagawa nila? Papakita nila yung sugat. Anong ginagawa natin mga magulang? Hahalikan. Oo. Halikan yung sugat. Sinisip-sip. Parang sipon, sinisip-sip. At ginagawa natin yun. Tapos kahit sipsipin mo yung dugo, halikan mo yung dugo or whatever, gagaling. Yung bang hindi na sila magreklamo. Pero ang hindi ninyo alam, ang bawat yakap po ng anak, talagang healing din para sa magulang. Yeah. Mm-hmm. 'Di ba? So ganun din, at hindi ito bata lang hanggang pagtanda. 'Di ba? Ang akala lang natin wala lang yung binisita natin sila. Akala lang natin wala lang yung sinama natin sila sa trip, 'di ba? Pero para sa kanila it heals them. 'Di ba? It motivates them, 'di ba? Na-enjoy nila yung buhay, na-excite pa rin sila. 'Di ba? Isa sa nakita ko dito sa kwento ni Emily, yung kinausap niya yung tatay niya. Yes. Na, tay, kung kaya nyo pa, then stay. Oo, pero kung ilaban hindi nyo nyo pa. na kaya, well, pwede na kayong magpahinga. So dito natin nakikita na kahit nasa deathbed yung mga tao, nahihirapan sila, nakikipaglaban pa rin sila para sa atin. Kasi alam nila, pag iniwan nila tayo, makakaramdam tayo ng pangungulila. Ng kakulangan. Oo. Diba? Kasi ako, meron din akong kakilala na nagbanggit din ng kanyang parents din. Sabi niya, payagan mo na ako. So nag-worry talaga sila para sa atin na maiiwan. And aminin mo na, kapag ka sinabi mo sa kanila na okay na ako, ayos na kami, parang wag ka na mag-worry. Diba yun yung parang parang snap of a finger, yung indikasyon na, sige, pwede na. Pwede na akong umalis. Kasi ang sinasabi ni Jegs, up until the very end. Kung makita niyo yung pagmamahal talaga ng magulang. Diba? Hanggang sa kadulu-duluhan. Na-experience ko yun, nakita ko yung last breath ng tatay ko. At ang sinabi, ayun din yung sinabi, kasi diba yung the hearing is the last to go. So yung pandinig. So kahit na hindi na nakakita, naririnig pa daw nila tayo. So nung sinabi namin sa kanya na okay na ba, alagaan namin yung kapatid namin, yung mga ganyan. Yun na din yung indikasyon na parang, okay, sige, hindi na ako kailangan mag-alala. Sa akin naman, hindi ko nakausap yung tatay ko. Nakausap ko yung doktor eh. Ano sabi ng doktor? Sabi ko, Dok, tatagal pa ba yan? Hindi, serious. Totoo ba? Hindi, siguro you mean well. Mali na yung pagkakatanong mo. Noong mga time na medyo may ugali ka pa kasi talaga. Sabi ng doktor, lang yatong anak na to. Hindi natin alam, ewan ko. Diba? Pero si tatay ay nagkasakit ba? Nalungkot. Nagkasakit na may tubo na rin din. Natubo din. Natubo rin, parang ito. Yan. So, actually, nung namatay siya, nasa Iloilo ako kasi doon ako nagtatrabaho, binalita na lang sa akin na nawala na. Parang, diba? Tapos, yun yung sinasabi natin, katulad ng story ni Diego at story ni Emily. Sana kasi it's bound to happen. Yeah. At yun yung natural course ha. I mean, mas maganda na yung mga magulang ang nauuna. Pinakamasakit para sa magulang ang ilibing ang sariling anak. So kung natural course of life, dapat kung sino talaga yung mga matatanda, sila talagang yung mauuna. Ang sinasabi lang natin dito, dahil natural course of life ito, 'di ba? Sana walang regrets. Walang what if na, ay sana pala, mas dinalasan ko yung pagdalaw. Sana pala hindi ako nagrereklamo pag naglalambing siya ng, naglambing siya ng electric pan. Di ba? Kasi tuwing makakita ka ng electric pan ngayon, malulungkot ka. Kasi hiniling-hiling niya yun, tapos hindi mo mapagbigyan. Hindi mo nabigay. Kung titingnan mo yung electric pan ng nanay mo, siya alikabok na may konting electric pan. Hindi, parang kaidaran mo na. Correct. Sa isang paling na nga lang siya. Sa left side na nga lang siya umiikot di ba? At ito pa, isa pa sa naalala ko lang naalala mo yung kwento ng isa sa mga boss natin. Yun yung regarding din sa father. Correct, diba? Correct. Na sayang kung hindi sana ako whatever, di ba? Minsan may ganun tayo na kung sanang dumiretso na ako sa bahay at hindi pa ako dumaan dito. Di ba? At ang dami mga ganong kwento. Yun yung sinasabi natin na you're grieving kasi you lose somebody, nakakadagdag pa yung what if.
So, sana wala ng what Oo. if. Although, wala eh. Hindi mo naman, no one can say. Ako, pag death talaga, wala akong mai-advise na tama. Oo, kasi ako tama. mismo, parang, ang hirap, no? It's bound to happen talaga. Correct eh. Di, tsaka hindi siya okay eh. Wala Oo. pwede magsabi, okay lang yan. Ano na siya. I mean, kung yun nga, kung nandun ka na sa higher level of faith na lahat naman talaga tayo, papunta doon, ganun. Ika lang, kung attached ka talaga dun sa mga magulang mo, sa Tama. mga mahirap siyang gawin eh. Oo, walang madali. Hindi siya madali. Oo. Dati meron akong isang kaibigan na nagsabi niyan eh. Kasi parang ang easy ko lang sabihin sa radyo na okay lang yan, ganun talaga, it's part of life. Ang easy ko lang sabihin. Pero nung namatayan siya ng anak at nagsabi siya sa akin, sabi niya talaga sa akin, walang pwede magsabing okay lang. Kasi hindi okay. Hindi talaga okay. Tapos doon ko na-realize, no, hindi kasi talaga siya okay eh. Na kung sa akin mangyari, tapos sinabi sa akin okay lang, baka sinapak ko siya, tapos tatanungin ko sa kanya, okay ka lang. Baka itinulak ko siya sa imbornal. Oras natin! Alaw na 39 na ako pong kumikinang naulo, Diego Bandido. Kasamang kumikinang ina mo na si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!